Mga idol at kabayan, super good news! Good news number 1, Pangulong Marcos itinodo na ang suporta sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Department of Budget and Management naglapas ng bilyong pera para bayaran ang 32 mga S-70I helicopter na nabili pa ng Pilipinas sa Poland. Good news number 2, sa nalalapit na ika-125 taong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas, Armed Forces of the Philippines ipaparada ang mga makabagong sandatang nabili na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Good news number 3, Australia hindi magpapatalo sa Japan at Amerika kung pagtulong lang sa Pilipinas ang pag-uusapan dahil magbibigay ng drones pati training sa Pilipinas ang Australia upang mapalakas ang kakayan ng bansa na bantayan ang ating mga teritoryo. Yari ngayon ang China dahil sa pamamagitan ng mga drone makikita na ng mga Pilipino kung ano ang kanilang ginagawa sa ating mga katubigang nasasakupan. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Pangulong Marcos Jr. tuloy-tuloy ang suporta sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa pamamagitan ng paglabas ng karagdagang pondo para sa 32 mga S-70I Black Hawk helicopter na binili pa ng Pilipinas sa bansang Poland. Ayon sa SARO o Special Allotment Release Order na nagkakahalaga ng 4.128 billion peso na inilabas para sa Department of National Defense para makover ang pondong kinakailangan para sa mga karagdagang utility helicopter acquisition project ng Philippine Air Force sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Kung inyong maalala sa panahon ng dating Pangulong Duterte na umpisahan ang naturang proyekto at ngayon ay ipinagpapatuloy ng Marcos Administration, inaasahan na darating ngayon sa bansa ang hindi bababa sa 5 mga bagong S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopter para sa Philippine Air Force. Sa ibang balita naman, sa gaganaping ika-125 taong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas, ipaparada ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mga pangmalakasang armas para makita ito ng mga Pilipino. Nagsasagawa ngayon ng rehearsal ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa gagawing parada sa Lunes sa Quirino Grandstand sa Maynila na inaasang dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagdiwang ng ika-125 taong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Posibleng kasama sa mga ipaparada ng hukbong sandatahan ng Pilipinas ang mga bagong nabiling sandata mula sa Israel tulad ng Atmos 2000 self-propelled howitzer, mga S-70I Black Hawk helicopter, mga upgraded na ACV-300 APC, Simba 4x4, mga armored tactical vehicle at marami pang iba. Inaasahan din natin na lilipad ang mga FA-50PH fighter jet ng Pilipinas kasama pang ibang mga eroplano at helicopter ng Philippine Air Force. Sa ibang balita naman, Australia ay pinakita na hindi lamang Amerika, Japan o South Korea ang may kakayahan upang tulungan at bigyan ng mga kagamitan ang mga Pilipino upang mabantayan ang ating mga teritoryo. Magbibigay ang Australia ng drones, training at iba pang teknolohiya upang mapalakas ng Philippine Coast Guard ang marine domain awareness at kapabilidad sa pagbabantay sa mga karagatang nasasakupan ng Pilipinas. We discussed today the ways in which we will enhance our cooperation. This includes Australia providing drone equipment, training and other technology to strengthen your Coast Guard's maritime domain awareness and protection capabilities. Australia is also sharing information and providing technical assistance for maritime legislators and government officials and working with you to increase your capacity to deal with illegal fishing in the maritime zone. In relation to joint military training, as you know, we have a long-standing defence cooperation arrangement. Planning is already underway for further joint training activities, and as we speak, our defence forces are conducting a joint military exercise called Kasanga, if I got the pronunciation right, which is taking place over, I think, a couple of 3-week packages where we are learning from you and you are learning from us. So I'm very pleased that is occurring. Laban Pinas.